Hi guys, tuturo ko sa inyo ngayon yung paggamit ng boses. Sa pamamagitan ng boses, gagawa tayo ng mga sounds. Halimbawa, tuta. Yan. Bale, yung hangin pinapasok ko sa loob, unti-unti kong parang pinapasok sa akin siya. Ayan, nakakabusog ng hangin. Ito naman ang eagle. Okay. Yung hangin, ipit na ipit, pinapasok ko na sa loob ng aking lalamunan. Ito, ano to? Bale, yung kinakatay na baboy, yung papasok uli yung hangin sa loob at nagagrowl. Yan. Ito yung madalas na ginagawa ng mga heavy metals pag mga heavy, mga underground metals, gumagawa sila. Mga ganun sila. Yan. Yan yung ginagamit nilang boses. Ito naman ang monkey. Gorilla. Ayan. Ito naman ang baby. Yung toko, yung pinakamahirap doon. Kasi, bali, ilalabas mo yung hangin. Kailangan sounds. Sobrang hirap niya. Ayan. Marami pang boses sa mga susunod. Ituturo ko naman sa inyo yung babaeng na biktima ng paputok. Paano yung sounds nun. Yan. Sa susunod na yun. Bye.